Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Hello! Nasaan na yung aking pasahero? Nagtatago. Ayan, so dito kami ngayon sa church. Ayan yung church. Oh. Kasi may klase si Denise para sa kanyang reconciliation. Ano pa yun ba? First communion tsaka sa kanyang confirmation. Ayan. Medyo late na nga yung registration ni Denise. Kasi dapat grade 3 pa kayo, Beng, no? Diba? Grade 3 pa dapat sila may notice to register. Kaso lang, nung time na yon start ata ng pandemic. So, parang hindi ko siya na register. Kaya ngayon na lang. Ay, buti naman medyo lumuag na ngayon yung sitwasyon ng COVID. So, ayan. Nagtatago si Madam. Is on my birthday. Ayan, tas birthday pala ni Denise. Happy birthday! Sige na, doon na muna kami. Kasi hindi kami hinatid ng papa namin. Ewan ko pa. Tinatamad. Ayan, so mamaya na lang ulit. Bye! Hi. So ayan, tapos ng klase ni Madam. Anong natutunan mo? So they gave us homework. Tapos, We only finished 2 sessions. So we need like 4 more. 4 more sessions. Yeah. Oo. Pero wala pang schedule yun. Bibigyan na lang kami ng, padalahan kami See how much homework we have? dami. Yeah. Yan. We have to do all of it. Oo nga, medyo makapal-kapal yung book na yun, ah. Pero madali lang yan. I Ayan. think. So, uwi na kami. Tapos na ang aming punta dito sa church. They say you have to finish it, but if you can't finish it, you can finish it like in I don't know. Oo, hindi naman minabadali. Pero kailangan mo lang tapusin. So, ayan. Uwi na muna kami. Sabi nga niya eh. 10. Ay, kilala niya. Nalilito siya. Hindi alam yung Ayan. edad. Punta lang kami dyan. Magla-lunch lang kami. Kasi hindi kami naghanda sa birthday ni Madam. Pasok muna tayo dito. Happy birthday, Bebecom! Happy birthday, Bebecom!
Wow! May pa-dessert si Madam! Ano masarap? Vanilla. Yum! Dito pala pag may birthday, nabibigay din sila ng... Sasabihin mo lang. Yum! Yum! Does the dessert cost? Libre lang yan, Ben. Oh. Kaya busin mo kain. You want to try? Masarap pa, thanks. Wow, na-enjoy niya. May pag-ganon ka It's pa. because I like cookies. Yeah. Done na? Ito yung cake na binigay ni Tita Este. Oh, nice. Oh. Thank you. Thank you, Tita Este. Got free pencil. Got free crayons. Yeah. Na? Labas na tayo? Yeah. Yeah. Labas na kami. Open? No. Just push it. Oh, ang lamig. Careful. Huwag mo muna bitawan. Yan na. Yan. Nakalabas na kami dun sa Monte Alas. So, yan, bitbit namin yung cake, oh. Baka tumaob. I lost the other toothpick. Car wash muna tayo. Ay, galing. May nagbukas. Good. Up. Ako ba magka-car wash? Charet. So, ito yung continuation ng celebration ng birthday ni Denise. Magka-car wash kami. Ayan, oh. Beng, ikaw magka-car wash o si Papa na lang? Si Papa na lang. Ayan natin siya yung mag-car wash na. Mm-hmm. Yan, antay natin muna si Dodongski. Kamusta ang birthday, Beng Beng? Masaya ba? Average. Average. Hindi happy? Okay na. Yan. Simple lang yung birthday ngayon kasi Pandemic. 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 Ang sarap yung kinakain mo ah. It's from... Mickey Mouse? No. Saan is Papa? He went into the room. Ano? Oh, pinapalabas na ako ni Sir. Wag po ba? Oh, labas daw ako, Sir. Labas tayo. Kakarwash tayo. Ano? Ito, 1 kusawa na car wash. Oh, Ali? Nakalibre kami dalawa. Wow. Pwede sa home gas at saka sa ano. Tubig. Alaw. Ah, libre.
puso. Okay ka na? Ala! Bakit agad-agad? Hatang? Kasi free. Pinindot mo? Nagbuhay na. Came alive. The car feels clean again. See? Yeah. The lights beep. Kasi kwawi man na pa man. Sabit-sabit sa lawas mong hose. Walang sleek. Okay na? Okay na? Busy, nagkaka-cleaning tayo. Ano ma? Ha? Ito, nag-i-snow. Kasi malamig yung ano ha. Alright, snowing. Snowing. It's snowing. Tapos napupunas kami ng sasakyan. Tumi dito, meron tumi tissue. Kasi pag hindi ito napunasan, didikit na mamaya yung mga pinto sa... It's going to be frozen. May Don't forget that part. Right there. Bigan. May dalawa dyan pa. Okay. Hello! Hi! So, dito na kami sa bahay. Ito na yung cake. Ayan, bubuksan na namin. Kaso lang, papa namin nasa... Washroom. It has been about like 15 minutes. Ilang minutes na siya nandun. 15? Ayan o. Like about 15? Ito yung bigay ni Tita Iste. Ang ganda-ganda ng cake na to. So, bubuksan na lang namin. Tapos, antay lang namin si Papa para... Kasi hindi kami ng kandila. Para ma-blow ni Denise ang kanyang candle. Yan. Naka-ready na yung aking kutsilyo, tinidor para matikman. Nangga oh. Buksan mo. Okay. Now. Yeah. No, we have Ay, to open it right now. buksan lang natin. Oh. Wala pa sa papa mo eh. Careful. Kasing ganda-ganda niyan para hindi masira. Yan. I'm just asking, did Tita Iste make this? Careful. Oo. Ah, wow. O, diba? Ang ganda. Wait.
Oh, there's still tape. Ooh, ala, grabe. Grabe, ang ganda-ganda. Oh! Ganda ng color na. Parang ayaw ko tuloy i-slice. Sobrang ganda. Now, where should I put this? Ay, wait. I-out muna natin It's to too para... beautiful. Kuya nga. I don't wanna. Para nakakapanghinayang I don't wanna. i-slice. Wait, langga. Sandali. Hindi I know. na. I know. Di, ano natin, ilabas natin sa box para hindi siya masira. Wait. Careful, careful. Kasi baka mamaya. Wait lang. Parang ayaw ko tuloy ilabas sa box. Wait lang. Ayan, yan. Ihawak mo yung box, Beng. Yan, para hindi siya sumama. Careful, careful. Charan! Diba? Ah! Alo. Wait, andali. Sige, hilahin mo yung box. Ah, hindi na. Huwag may balik. Careful. See, meron tape. Oh, wait. Diyos ko po. Meron. Si Papa mo, tagal sa CR. Ay. Ano yan eh? King ng... Banyo King. Yung Papa namin Banyo King yan. O, ayan, hila mo. Charan! O, diba? Ay, grabe, ang ganda, no? Careful, careful. Iikot natin para makita kung ano itsura. Kaya, dahan-dahan. Wag! Dahan-dahan. Oh, yung cute na itong flowerets. Oh. Ang cute ng flowerets. Oh, ang liliit. Ano ba? A piece of it broke off, and I tasted the ice cream. It was ganda. the cream. It was good. It was yummy. Ganda-ganda, no? It tasted yummy. This tasted yummy. Sing na tayo, Papa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Tatatlo. You now. 10, How 11. old are you? Wala sa tono. Ayun na. Yun na, wish ka na, Beng. Wish na muna bago mo i-blow yung cake, yung kandila. Pwede na. Of course. Yay! Fire hazard! Fire hazard! So, happy na? Yeah. O, say thank you muna kay Tita Este. Thank you. Thank you, Tita Este. Ang nice talaga. Oh, ang ganda-ganda talaga. Oh. Parang ayoko tuloy i-slice. Pa. Slice mo. Para matingnan natin. Para nakakapanghinayang. Napicture. Ay, chocolate. Ay, Yummy. ay, talap. Yum. Ganda, no? Pang sosyalan na cake to eh. Gusto niyo order kayo sa akin, ha? Pag may gustong umorder, sa'yo na lang mag-message, gano'n. Pag may gusto order, sabihin niyo lang sa akin, refer ko kayo doon. At tikman muna natin. Masarap yung Beng, dapat ikaw muna. Yummy. Ayan, it's good. Ay. Beng nga to. Up, taste. Ano lasa? Yummy. Yummy. Yan, Oh, ano? diba? Sarap. Pati yung Icing niya. icing niya, sarap. Buttercream. It's a bit salty, and it makes it yummy. Diba? Hop. Ano? Yummy. Sarap, promise. Sarap pa? Order. Order. Sarap. Order. So, yun na po yung aming video for today. Yung birthday celebration na walang handa. Ayun, bye-bye na. Thanks for watching. Bye-bye! Bye! Ito si Papa downstairs. Oo nga. Then, Birthday. our new... Happy birthday to you. Walang handa. Ang manok nakawala.